Hello guys! Welcome back again to my channel. Sawa ka na ba sa pag-uulam ng isda at karne? Ngayon naman guys, samahan niyo ako para magluto tayo ng masarap na luto ng isang gulay. In 3 simple ingredients only. It's good for your family and I'm sure na magugustuhan ito ng mga kids nyo. Let's go guys! Hello guys! So, eto na yung ating mga ingredients. Ang una nating ingredients ay ang ating string beans or sitaw. So, ang ating pangalawa ay ang patola or lufa or in English ay sponge gourd. At ang ating pangatlong ingredients ay ang ating squash or kalabasa. So, ayan guys. At ang ating pang-apat ay syempre, hindi mawawala ang ating sahog, ang ating hipon. So, syempre, ang ating iba ingredients ay ang ating bawang, sibuyas, at syempre, di mawawala ang ating magic sarap. Ating asin or salt, at syempre, ang ating patis. So, yan, ang una natin gagawin is magpainit tayo ng ating palayok. So, pag mainit na, lalagyan natin siya ng mantika. So, ang gamit ko is olive oil para healthy. So, ayan guys. Hayaan lang natin siyang uminit bago natin ilagay yung ating bawang at saka sibuyas. Pag alam mo nang mainit na yung ating mantika, ilagay na natin yung ating bawang. Bawang ang mauuna guys. Bawang. Every time na magluluto kasi ako, is bawang yung inuuna ko kasi mas mahirap siyang lutuin kaysa sa sibuyas. So, ayan. Haluin lang natin hanggang maging medyo golden brown siya. Saka natin ilagay yung ating sibuyas. So, ayan guys. Medyo golden brown na siya. So, ilagay na natin yung ating sibuyas. And then, haluin ulit natin siya. Ayan, halo-halo lang siya hanggang sa maluto yung ating sibuyas. Huwag nyo sunugin guys ha. Ayan lang natin siya sa plate. Ayan, okay na yung ating rekado. Ang sunod naman natin is yung ating kalabasa. Kalabasang mauuna guys. Kasi mahirap siyang lutuin. So, ayan. Halu-haluin lang natin. Gantay lang tayo ng ilang minuto. Hanggang sa half cook na siya, pwede na natin ilagay yung ating sitaw. Yan. Half cook na yung ating kalabasa, so ilalagay na natin yung ating sitaw. Haluin lang natin siya bahagi. Saka natin ilagay yung ating patola. Yan guys. So, ang sunod is yung ating patola. Yan. Haluin lang natin siya guys. Paghalo-haluin lang natin silang lahat.
Hintayin lang natin hanggang maluto yung ating patola. Ayan guys, luto na yung ating patola. So, sunod na natin yung ating last na ingredients. Yung ating hipon. Ayan, ang lalaki. So, ayan, haluin lang natin siya guys. So, dahan-dahan, baka mapasa kayo. So, ayan, hintayin lang natin hanggang maluto yung ating hipon. Ayan, so ilalagay na yung ating magic sarap. Tapos, ilalagay na din natin yung ating fish or fish sauce. Saka natin siya haluin ulit. Ayan, ang bango niya guys. Ang bango niya, promise. Amoy pa lang talagang magugutom ka na. So, yan. Ang bango niya guys. Haluin lang natin siya. So, yan. Magantay lang tayo ng ilang minuto. Yan guys. So, lagyan na natin siya ng tubig. Kasi mahilig kami sa sabaw. So, lagyan natin siya ng konting tubig. So, yan. Hayaan lang natin hanggang kumulo ulit siya. So, charan! Ito na yung ating simpleng gulay pero napakasarap. So, ayan guys. Yan, napaka-healthy din. So, ito na yung ating linuto. So, ayan guys. So, diba? Ang sarap. Ang bango niya guys. Ang bango. Ang amoy niya talagang ang sarap ng amoy. Simpleng gawin lang to guys. Simpleng gulay, pero napakasarap. And healthy pa. So, yan. Thank you for watching guys. Thank you. Guys, thank you ulit sa panonood sa aking mga vlog. Thank you so much guys. Hope ko na nag-enjoy kayo at kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please like and share and don't forget to subscribe. Paki-click lang po yung red bell button below para updated po kayo sa mga bago kong video. Thank you so much guys. Keep safe and God bless. Bye!